Hi guys! It's Mar's Vlog again. So for today's video ay magdi-DIY tayo. Ayan, bala kong magkulay ng aking buhok. Pero before guys, nagtry ako magkulay ng aking buhok nung first attempt ko. Hindi ko na kuha yung gusto kong kulay. So sabi ng seller, kailangan kong mag-bleach. So ngayon guys, nag-order tayo ng bleach. Tapos panibagong kulay na naman. Ayan, silver gray yung kinuha nating kulay. Ayan siya guys. Ayan, ito yung pangkulay. So ito yung binili natin. Tsaka marami din ako nabasa magagandang reviews dito. At ito yung ating pang-bleach. Ayan siya. Mura lang siya guys. Isang shop lang din yung pinagbilhan ko nito. Ito siya. Ayan, pangalawang bili ko na sa kanya. Tapos ito yung importante ito guys. Para hindi masira yung ating buhok. Ayan. So magkasama talaga sila tatlo. Ito yung price niya guys. Ayan siya. Mura lang naman siya. 'Di ba? So, ayan, mag-start na tayo. So, unang gagawin natin, guys, para alam nyo pala, no, mga loves na lang. Para alam po natin, alam po ninyo, itong buhok ko ay never pa po siyang na-bleach. Ayan. So, never pa po siyang na-bleach. So, first time natin mag-bleach ngayon. At, ayan, kung pala yun guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe muna kayo para ma-update kayo sa ating mga upload, 'di ba, na video. So, ayan guys, ito yung gagamitin ko. Ito, luma na to. So, hindi na namin ito ginagamit. So, ayan, lagay natin to dito. Tapos, make sure guys, gumamit kayo ng conditioner. Kasi may napanood ako sa YouTube na kailangan daw gumamit ng conditioner bago kayo mag-apply ng bleach para hindi ganun, hindi ma-damage yung inyong buhok, diba? Tapos after naman, gumamit ulit kayo ng keratin, diba? So, sa akin naman guys, ang ginawa ko lang ay bumili lang ako ng conditioner para, tapos naglagay na ako kanina, diba? Para hindi siya masyadong ma-damage yung ating buhok. So, ayan guys, lalagay natin to dito. Ayan. So, ayan siya. Tama lang to guys, sa isang buhok lang siya. Ayan. Ayaw ko masyadong damihan. Ayan siya. Isang order ko lang ng bleach. Tapos, lagay natin to. So, isang buong to guys, ang ilalagay ko. Okay na to. So, ayan. Sana makuha natin yung color na gusto natin mamaya. So, ayan. So, kung may toothbrush kayo, ganyan na lang. Yan na lang yung gamitin nyo. I-mix lang natin siya, guys. Ayan, i-mix lang natin siya. Nang maayos. Pero sasuggest ko kung mayroon namang makulay sa buhok nyo, mayroon naman kayong mautusan, yun ang mautusan nyo, diba? Kasi ang hirap talagang mag-DIY mag-isa. Ayan. Wala akong mautusan, so ako na lang gagawa. Mapapansin nyo wala akong gloves, hayaan nyo na. So, ayan siya guys. Apply na natin siya sa ating buhok. So, ayan guys, na-apply na natin lahat. Ayan siya. Ayan, na-apply na natin sa ating buhok. Hintayin na lang natin at balikan ko kayo mamaya, okay? A few moments later. Guys, nabalawan na natin. Hindi ko siya masyadong binabad. Hindi ko na siya pinabot ng 30 minutes. Yung pag-bleach ng aking buhok. Pagbabad ng bleach sa aking buhok. Kasi, baka mamaya, masobrahan. Diba? Natatakot ako. So, ngayon guys, pag-apply na tayo nito, pang kulay. Ayan siya. So, hindi ko alam kung lalagyan ko lahat. Baka gawin ko na lang parang pachi-pachi na lang. Ano yung pachi-pachi? Yung parang, tawag dito, hindi buong buhok ko ang lalagyan ko. Ayan siya. Lagyan natin dito. Medyo mahaba yung buhok ko guys. So, kanina hindi ko masyadong binuhos yung, in-estimate ko lang. Parang tinatansya ko lang. Kasi isang bleach lang yung binili ko. Ito guys, pang kulay na to ilalagay natin. Excited ako
A few moments later. So, ayan guys, nakulayan na natin ating buhok. Wait na lang natin ng 30 minutes. Ayan, 30 minutes ko lang siya bababad. Hindi ko na paabuti ng matagal, no? So, ayan, mayroon pa tayong konting natira. Lagay natin dito. So, ayan lang guys. Ganun lang kadali. Mga pinapanood kong YouTube, sa YouTube, same din naman siya. So, nasa inyo na yun guys. So, ayan guys, balikan ko kayo mamaya. Ayan guys, ayan yung result ng ating kulay. Ayan. Hindi ko siya na-achieve yung kulay na gusto ko na pa. So, ayan. Yan yung kulay natin. So, dapat pala talaga makakadalawang bleach ka or tatlong bleach bago mo ma-achieve yung kulay na gusto mo. Kasi yun yung sabi sa akin. So, tama nga sila. So, dahil takot din tayo at hindi ko rin siya masyado kasing binabad guys kasi takot din ako masunog. Kasi nga nagdi-DIY lang tayo. Takot akong sunog yung buhok ko, 'di ba? So ayan siya, malambot siya, alam niyo kung bakit. After ko mag-bleach, nilagyan ko agad siya ng conditioner. Tapos after ko rin magkulay, nung binalawan ko siya, nag-conditioner ulit ako. Tapos nung nagkulay ako, pagbanlaw ko, nag-conditioner ulit ako. So, ayan. Kaya kung napapansin nyo, hindi siya dry. Malambot siya. So, ayan yung result ng ating kulay ngayon. Ayan. Okay lang naman. Medyo patchy-patchy nga lang, ba diba? So, masasuggest ko sa inyo, kayo na kung mayroon kayong kung mayroong magkulay sa inyo, utusan nyo na lang, ba diba? Para maganda yung kulay, maganda yung kalalabasan, hindi patchy-patchy. Tulad sa akin guys, patchy-patchy yung yung kulay ko, ayan. So ayan siya. So ayan yung kulay ng buhok natin. Ayan. So, ayan siya guys. Ayan, hope nag-enjoy kayo sa video na to. At ayun nga, palpak. 'Di ba? Hindi naman siya palpak. Kumbaga, hindi lang natin nakuha yung kulay na gusto natin. Okay lang yun. Next time na lang, 'di ba? So, kailangan talaga 2 to 3 bleach yung buhok mo para ma-achieve yung kulay na gusto mo. So, depende na lang yun. Kung kaya nyo naman pumunta sa parlor, pumunta kayo ng parlor at paggawa nyo na lang doon, 'di ba? Kasi mahirap din kasi mag-DIY, guys, 'di ba? Mayroong iba na ang kalalabasan na hindi maganda. So, ito yung kalalabasan, guys, pag nasa labas. Ayan. Sa loob kasi hindi siya masyadong klaro, kaya dito talaga ako kumuha. Ayan. So, ayan siya. Ayun lang guys. And sana nag-enjoy kayo sa video na to. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Ayan sa ating channel. So, yun lang guys. And bye!